Magtingin tayo ng baryang piso na sinauna na sinasabi nila may ginto. 1972 or 1974. Ito, mostly 1974. Koleksyon ni nanay. Ayan. Maraming 1972. Hindi namin alam kung alin yung laging hinahanap. 1972 daw yata yung may ginto. Pero, sabi naman nila, 1974. Let's say, maraming 1974. Ay! Wow! Ano to? 1934. Yes, may 1934 tayo. 34. Okay. Okay. Hanap tayo ng mas matanda. Ako mostly 1974 lang pala ang mga malalaking piso na to. 1972 at saka 1974. Tayo hanap. Ito Ang pinakamatanda ito. Very young. Ito ang pinakamatanda. Ayun, ito may ayun, meron tayo. Half gold silver. Silver daw yata to. Ay, ano to, pera nung in-invade ng isinakop ng US to. Commonwealth. Itong isa is 19. Wala namang taon. 2008, 2007. Nung 2008, 2007, 1990. Ano nga Ay, tayo? Oo. 1907 1907 ang isa. 08. Tapos, dali. 1908. We find some very old coins. Ayan siya. Matinis. Ito ay itinadarisay ang tatak nito is 1907 at 1906. Iba yung huni niya. Samantalang yung mga 1972, 1974, ano siya, parang basta iba talaga. Dapat ito DJ nga po man nakadulin. Ayan na DJ. Basta mga ano siya, babaeng nakatayo siya. Yung babaeng nakatayo. Ay, tatlo pa lang ang babaeng nakatayo. Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 14 na to, 14. Ano ka tinay? 14 na ba? Daytoy panagayat ko, 8, natanaw 10, na puto, 3, 4, 6, 8, 10, kristal si Castina, 10, ay awan rinwerna, 8, 10, unasin panagwadwa, 90, awan pagamka, 20 lang? May matulog. tauray ni patay, inang sumaseltay, nyayat na darisay. Daytoy panagayat ko, ay di manipulpo, pagkamtikarin na, anyan naranyat na. Bukawe muntadwa-dwa, 70, tenalit ka ka, 90 na talaga. uray matayak kun, 90 ang tagdados. balot Ito yung na pinaka-old. Ito. Iba yung huli niya. Ayan siya. Ito ay 1907, 1906. Ito yung mga babae niya kanina. Ayan siya. So, sa photo ko, marumi. Marumi kasi yung coins. Ayan siya.
Pero iba yung ano niya, i-try natin. Iba yung huning niya. Samantala yung mga 1972, 1974, maano siya. Parang may tanso. Ewan ko kung tanso. Samantalang ito matinggaw. Matinis oh. Tauray ni patay, inang tumakeltay, ngayak na Grade ng sinakop ng US ko. Commonwealth yan. daytoy panagaya. Itong isa is 19. Wala namang tao. Ay di 2008, 2007. 2008, 2007, 1990. Ano nga Ay, tayo? oo. Yung 1907 ang isa. 1908. Tapos, dali. 1908. Cents naman tayo. 1, Uray matayak ngayak huwag layo, balot ng tapuso. cents ng 1972. 1, 11, 12, 13, 14, 15, Yagto'y biyag ko, ken kaliwan-liwan. 20, Anyaya di ba This song is brought to you suken by ka? J. Sorneo Collection. Madmadlaw kung anang malbaliw ka. Tagino ng kanpay, adinak kaya tama kita. Pusok di man tay maldangan. Tadya kamuti na kay gapuanan. Day turik na di mas nayan.